Hi guys! Welcome back to our channel. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nililinis yung aming fridge. So makikita nyo kung gaano ko gulo. Tingnan nyo guys, ganyan siya kagulo. Kasi matagal-tagal ko na rin hindi ito nalinis. But this time, dahil marami tayong oras at wala na akong magawa guys, so ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. So guys, pasensya na ha. Wala na talaga akong ma-vlog kasi first, nag-iingat na rin kami lumabas dahil ngayon meron kaming bagong nag-implement ang government namin na kung lalabas kami, magkakaroon ng social distancing at least 6 feet apart from each other. So, nililimit na rin namin yung paglabas namin. Lumalabas kami para lang mag-grocery. Yung kasi importante yun, di ba guys? So, lumalabas kami para dyan, para make up ng medication, yung mga gamot, lumalabas din kami. Pero kung as much as possible, kung hindi namin kailangan lumabas, hindi na kami lumalabas ng bahay. So, ngayon guys, marami akong time, kaya malilinis ko to ngayon. And then, before kasi, pag may mga free time ako, naglalakad kami sa mall, which is now, iniiwasan na rin namin dahil nga sa virus. And then, sarado na rin ang mga sinihan. Tapos, bawal na rin kumain sa labas. Kaya nga guys, limited yung mga nagagawa natin. So ngayon, dahil limited ang paglabas natin, marami tayong time sa bahay. So, it means malilinis ko itong bahay namin. So ngayon guys, samahan nyo akong linisin itong aming fridge. So ngayon guys, ilalabas ko muna yung mga laman ng fridge dito sa table namin para malinis ko siya ng maigi. So guys, maglinis na tayo. Meron ako ditong sponge. Ayan. Meron akong towel. Ayan, kitchen towel. At itong ating Lysol. Yan ang gagamitin ko. It is, sabi dito, Kitchen Pro. Power degreaser kills 99.9%. So, gusto ko to kasi nakaka-clean talaga. Ayan siya guys. Hindi to sponsor Ginagamit ko talaga to. So ito. Maglinis na tayo guys. So, tanggalin natin isa-isa yung mga shelves. Hugasan din natin. Guys, ito pa yung isa. Tapos, sprayan ko na. Bango. Binanlawan ko tong ating towel. So, punasan ko to guys. Ang bango niya guys. Yung panlinis, ang bango. Amoy mabango siya. Ito. Spray ko one more time again para siguradong malinis. Oops. So ngayon, babanlawan ko muna itong ating ginagamit at basahan. So, ngayon guys, hugasan ko muna itong mga tray ha. Balikan ko kaya pagtapos na.
hugasan natin. So guys, nahugasan ko na yung rack at saka yung mga tray. So ngayon, ibabalik na natin siya sa loob nitong fridge. Oops. Next. First, unahin natin itong mga yogurt kasi baka masira. Ayan, ito yung yogurt ni Mr. Guys. Kinakain namin for our dessert. Yeah, instead of ice cream. Kasi lagi din kami nag-ice cream. But once in a while, pinapalit-palitan namin ng ice cream tsaka yogurt. Kaya lagi kami meron ito. Ito yung sa akin, guys. Yan yung yogurt na ginagamit ko. Yan. Tapos yung cream. Ito yung cream na ginagamit ko naman sa aking coffee. Pareho kami ni Mr. gumagamit ito. And of course, tingnan na rin natin ang expiry date. Malapit na. Ladies' choice. Yan, meron kami. Meron din tayo ditong kimchi. Yan, paborito kong, paborito kong kimchi, guys. Good catch. Yan, lagi ako may kimchi. Tapos, ito pang dip sa mga chips, guys. Pang dip sa mga chip. Ito, sa asawa ko to. Kundi ako mahilig sa mga ganito, guys. Yan. Ipakita ko na rin sa inyo at the same time, yung laman ng fridge namin na habang ina-organize ko. Ito yung aming margarine or margarine. Yan. Ito yung ginagamit namin para sa toast, you know, sa breakfast. Madalas ko itong gamitin sa breakfast, guys. Yan. Meron din tayo ditong extra cream. So, galing kami sa supermarket ngayon. So, bumili na ako ng extra. Meron din kaming eggs. Yan. Ginagamit ko to, guys, mostly for breakfast, lunch, and then panigbe-bake ako. Kaya laging meron kami. Meron tayo ditong black bean sauce. Paniga-adobo ako. Nilalagay ko to, guys. Hilig kasi sa sandwich yung asawa ko. So, meron siya nitong mga to. Yan. Ako hindi masyado. So, kanya to. Cheese na yan. Another cheese. This is cheese na wala na sa package. Ito siya. Cheese din yan, guys. Yan. Kasi asawa ko, guys, ang kanyang lunch or kanyang snack is cheese and cracker. Yan ang hilig niya. So, ako hindi mahilig, guys. So, hindi ako mahilig sa cheese. Mas gusto ko pa yung tuyo. Binabalot niya rito sa aluminum foil. Pag nabuksan niya na, binabalot niya. Sabi ko sa inyo, mahilig sa sandwich yung asawa ko. Ako hindi. Mas gusto ko pa yung tuyo. Tapos meron siya dito tortilla. Pag gumagawa siya ng sarili niyang burrito. Meron siya niyan. At ito pa, another cheese. Yan, marami siyang cheese. Marami siyang choices kasi mahilig nga siya. Yan. So, ayaw niya magsawa. Kaya lagi siyang meron yan. Tapos ito, cold cuts to, guys. Salami yata to. So, mahilig din siya sa mga ganito. Ito yung ginagawa niyang sandwich. Yung mga salami, any cold cuts. Mahilig yung asawa ko. Yan. Ako hindi talaga. Hindi ko yan hilig. Ito, nilalagay ko sa loob ng fridge. Kailangan daw may ganito para na-absorb yung mga amoy sa loob ng fridge. So, lagi ako meron ito. So, ngayon guys, ito namang nasa pintuan yung ayusin natin at linisin natin yung mga shelves. Okay, marami-rami ito, guys. Yan. I-check ko na rin at the same time yung kanila mga expiry date.
So guys, tapos na itong dito sa harapan. Itong dito sa side. Ngayon naman, itong sa mga vegetable ang linisan natin. Medyo marami siyang vegetable. Yeah. Puhugasan ko itong mga shelves. Then, ganun din yung gagawin ko. Pupunasan ko itong ilalim. Yeah. So, ngayon guys, ito namang ilalim ng fridge ang punasan natin. Itong lalagyanan ng mga vegetable. Ganun din ang gagawin ko. So, sprayin lang natin ito. Yan. Then, meron tayong scrub. So guys, after nating malinis, ito na yung itsura ng ating fridge. Ayan na siya guys. Ayan, at least maayos na siya at malinis. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na, I'm happy dahil malinis na talaga siya. Kaysa kanina, kumpara kanina. Tapos, ito na rin yung sa mga vegetable natin guys. Ito na itsura niya. Ayan na. Tapos, ito yung isang shelves ng vegetables. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, malinis na rin siya. Napunasan na rin natin at na-organize na rin natin. Okay na siya. Ayan na. And I think that's it for today, guys. Thank you again for watching. And I hope may natutunan kayo ngayon sa ating vlog. At nakita nyo kung paano ko nililinis at ino-organize itong aming ref. So I think that's it for today, guys. Thank you again for watching. If you haven't subscribed yet, please subscribe. Please share this video and like this video if you like it. And hope to see you on our next vlog. Bye!